Oh, good morning, mga busit. Mayo 5, May 5. Dito tayo sa Goa. Digdi kita sa Goa, busiting. Ayan si Efren Bata, di marunong magbilyar. Marunong magbilyar. Naglinis na naman sa bus. Busiting. Si Dedeng. Tapos na sa labas. Laging ako na sa labas, bago sa loob. Para di mabutan ng init. Para di biyak ang balat sa init. Mainit na naman dito. Busiting. Summer pa. Oh, shout out sa mga taga Bicol. At sa mga Bisaya, Waray, Ilonggo, at Ilocano, ano pa dyan, Pampanga, Pampanginyo. Lahat po sila. At sa mga OFW dyan, mga amiga-amigo. Ano lang ako nagising, kagigising-gising ko lang. Bago mag alas 8 na kasi ngayon. Dumating na dito alas 6. Alas 6 ng umaga. Kaya nagsumbero na ako kasi mainit. Pugsit na pumunta tayo sa taas doon sa kainan. Ayan o. Pinasama ko paglinis si Migo kay minsan medyo may dumi na ba ang air duct sa aircon. Nag-wasing lang ngayon si Efren Bata. Hindi marunong magbilyar. Kasi hindi siya marunong magbilyar. Huwag siya tatang. Winalis na yan. O, mamayang hapon naman tayo babiyahe. Sakay lang kayo pag may baganti pa. Huwag siya tatang. Yan sa labas. Mainit dito, karami na mainit dito. Ito sa parking area. Yan yung mga pilahan ng tricycle dyan, sa taas. Inis pa rin dito, inis na. Dito naman ating mga amigo. Sa Raymond, saka Kwan Del Sebe 1810. Taas ng pakas. Ayan, malakas na ang tubig. Nagulan-ulan naman kasi dito sa Bicol, kaya medyo basa yung tubig. Ayan. Daanan. Dito tayo. Ayan, ito nga dito. Ibaan. Wala ka naman. Lua, Bicol. May birthday dito. Hindi man nag-imbita tapos manghingi ng regalo. Ano na tayo?